Linaw na. Sa loob ng bahay. Pero yung ano no, nasa labas yung Oo, i-search mo mga ganun. kahit wala ko ready. Eh, ano mo siya i-supervise. Parilo. Inot ko kasi ano, inulit ko kasi Matagal ba doon na makatapahan walang ako. ganong Tapahan ka na. Ba't nga pinakamahina nila? 80,000. Saka madami kasi. Tapos pinakaano niya mga 200,000. Saka hindi malaki kasi yung warehouse. Marami laman. Wala naman eh. Pero tinamaan saan na. Pili ko rin ako, tinamaan sa ininom natin. Pero doon sa madaming ininom natin, hindi ako tinamaan. Kasi busog na busog mo eh. Kahit kumain tayo nun eh. Busog din eh. Mas madami mo yung mapawisan ka sa ginagawa mo. Magsasaya ako, pinawisan ka eh. Charmy Panty Liner with pH Films Top Cover. With skin irritation, fresh me every day. Bali, tatlong tagay na parang Para may tamang Para may tama ako. yung unang inang ko yun din eh. uri di ka. Ano ko dito? Kaya nga, Hindi naman ano. pinachekan mo sila si Tita Dolin pang maga. So, ano pa inubos si Bonya noong isang araw eh. Asal ba pa ng isang araw na marami. Nung
rin. Yun natin ka nga. Diyan ko na magliligpit. May cheek pa si... Ay, ayan pa yung chocolate. Ano? Ano yung chocolate? Para naman nakita bumabagi na. Hindi, doon na bumaba sa ano yung sa harap. Hindi ko na lang sinasabi. Hindi ko kita mo. Karil, bitbitin mo na nga sa Tita Dela. Sama mo na. Alisin mo nga. Patay mo na. Tatang ko yung saksak. Okay na? Good luck, shoes. July 8th,